Trixie, hindi pwedeng ma-reveal kay Lilith si Attorney Alon. Bakit ba pinoprotektahan mo si Attorney Alon? Alam niya na ako ang pumatay kay Meredith. Huwag mo sabihin kay Lilith lahat na nalalaman mo, please. I'm your mother. Are you going to betray me? Sabi po sa akin ni Trixie kanina, papunta na siya. May lakad po kasi sana kami. Nag-text pa lang po siya sa akin. Ewan ko ba? Kasi kanina, niyayaya ko na siyang pumunta ng ospital para mapacheck na siya sa doktor. Kaso nung paalis na kami, biglang sumakit na naman yung ulo. Ayun, parang sobrang stress na sa lahat ng pinag-aaralan sa law. Ayun, nakahiga ulit. Siguro magpapahinga na muna siya. Bukas, pag okay na siya, tawagan mo na lang. Pero dahan-dahanin mo lang ha, baka mabigla. Hindi natin pwedeng diretsahan tanungin sa kanya, iugnayan ng kaibigan ni Patricia doon kay Attorney Alon. Kasakit nga kaya talaga si Trixie? Bakit? Eh kasi, siya yung gustong makipagkita sa akin. Ang sabi niya, may sasabihin daw siya. Pero kanina tinitingnan kong mabuti si Tita Patricia. Ewan ko, hindi ko na maintindihan kung ano yung totoo sa kanya. Alam kaya niya yung tungkol kay Vivian? Bakit ba ganito? Ang dami-dami kong tanong. Pero hirap makahanap ng sagot. Nay, gabayan niyo po ako ah. Kailangan ko po kayo ngayon eh. Bestie, okay ka lang? Hindi ko na nga alam, bestie. Ang gulo-gulo na. Ang dami ko ng laban na kailangang harapin. Kaya mo yan, bestie. Kilala kita. Wala kang laban na sinusukuan. Paano kung hindi na ako sapat? Ano ka ba, bestie? Diba, basta matyas, hindi umaatras. Tsaka, bestie, ikaw na ngayon si Lady Justice. Yang puso mo, yang hangarin mo, sapat yan. Tsaka hindi ka nag-iisa, bestie. Kaya laban lang. Kung paano ka noon, ganun ka pa rin ngayon. Alabat. Basta wag na wag mong kakalimutan nandito kaming pamilya. Dito lang kami sa likod mo. Bestie. Alam mo, ha? Lalaban ako. Kurt, alam mo hindi na ako kinakausap ni Trixie. Baka kailangan niya lang ng oras. Alam mo naman si Trixie. Hindi eh. Iba talaga yung kutob ko.
Gusto ko siyang puntahan pagkatapos ng hearing. Hindi ko kaya yung ganito kami. Susunduin kita mamaya. Sasama ako, okay? Pero Lilet, unahin mo muna to. Importante mapanalo mo ang kaso mo ngayon. Your Honor, I would like to request to present additional documentary evidence to identify by my next witness. Ipaglalaban ko ang karapatan ng isang illegitimate child dahil wala siyang kasalanan, tulad ko. Sa bawat hakbang, para bang ipinaglalaban ko rin ang sarili kong kwento. Isang taong hinusgahan sa bagay na wala siyang kontrol. Pasensya ka na. Okay lang yan, kuya. Ang maipanalo ang kasong ito ay higit pa sa legal na tagumpay. May ibang klaseng saya sa puso ko dahil alam kong natutupad ko ang layunin ko bilang abogado, ang tumulong sa mga walang boses. Nakakatuwa sana makita ang mga magkakapatid na nagkakasundo kahit iba-iba ang mga magulang nila. Pero bakit may kirot ang sa akin? Naiinggit ba ako dahil hindi kami okay ni Eira? At ngayon si Trixie, parang umiiwas na rin sa akin. Gusto ko lang maayos ang lahat. Tulad sa isang kasong nais kong maipanalo ang relasyon namin bilang magkakapatid. Hindi ko ito susukuan dahil para sa akin, ang pamilya ang laban na pinakamahalaga. Buti na lang po, hindi na pinatagal ni Elisa yung kasong sinampan ni Pia para dun sa hatian ng mga naiwan ni Elton. Napayuhan din po siya ng abogado niya na kahit sa ang korte pa sila makaabot dito sa Pilipinas, may matatanggap talaga si Philip mula sa tatay niya dahil provided po yung rights ng mga illegitimate children. Alam mo, nakita ko kung paano mo kausapin, no? Itong si Pia at si Philip. At karanasan ang ginamit mo. Hindi lahat ng abogado ay may kusang gawin ito. Itong makatao na approach na ito. Napatunayan ko po sa kasong ito na ang pagiging abogado hindi lang tungkol sa batas. Kasama na rin po yung pagmamalasakit sa kliyente, lalo na sa mga kagaya nila na hindi kayang ipagtanggol yung sarili. Alam mo, Atty. Lilet, hindi lahat ng kaso ay tungkol sa paglaban sa legalidad.
Kuminsan ay personal na laban nito ng mga kliyente. Ito ang karanasan ko nung ako'y nasa PAO, nasa public service. Tanda mo ito. Hindi lamang tayo tagapagtanggol ng batas. Mas importante, tagapagtanggol tayo ng pagkatao. Gaya nga po ng sabi niyo sa akin noon, bago tayo magbigay ng legal advice, kailangan naiintindihan muna natin yung pinagdadaanan ng kliyente natin. Dahil kahit gaano pa tayo kagaling sa batas, kung hindi naman natin nauunawaan yung pinagdadaanan ng kliyente natin, hindi pa rin buo yung tulong natin sa kanila. Alam mo, Atty. Lilet, ang pagiging isang abogado ay hindi pagpapatuloy na pag-aaral ng legalidad. Ang importante, ang pag-aaral ng puso at damdamin ng isang tao. Pinapahanga mo ko, hindi ka lang magaling na abogado, may puso ka pa. At alam kong marami kang matutulungan na kliyente. Lalo ko pong naramdaman na ito talaga yung gusto kong gawin. Hindi na lang po tungkol sa batas, kundi sa pagtulong na din. Maganda ba? Dadalhin natin yan bukas sa puntod ng nanay mo. Death anniversary na magmula nung malagim na nangyari sa kanya. Inang, matagal na rin pala, no? Pakiramdam ko po, kailan lang nangyari lahat eh. Parang mas naging magulo lang. Ang sa amin ni Eira. Pati na rin yung relasyon namin ni Trixie. Hindi pa rin daw po siya pumapasok sa Keystone kasi iniiwasan niya ako. Malapit na rin po yung death anniversary ni Ino. Ang pumatay kay Atty. Simmons at dun sa witness. Alam mo, Tinang, kininiwala naman po ko na pwedeng si Ino nga yung may gawa nun kay nanay. Kasi may valid reason siya eh. Siya yung may motibo para patayin si nanay dahil gusto nilang kasuhan siya dun sa ginawa niya kay Siren. Pero ano? hindi ko po alam, Tinang. Pero ngayon tuloy napapaisip po ako. Gusto ko naman po na tahimik na si nanay at si Ino. Pero yung mga katulad kaya nila ka Lorena, nagkaroon na kaya sila ng closure kay Ino? Natanggap na kaya nila na hindi siya na trial, walang verdict sa kanya? Kung hindi kaya siya namatay, nadepensahan niya yung sarili niya. Paano kung mangyari yun? Nabuhay si Ino at nilitis. Anak, hanggang ngayon ba naniniwala ka na maaaring walang kasalanan si Ino? Gusto ko naman po na tahimik na si nanay dahil nahanap na yung pumatay sa kanya. Pero hindi pa rin po maalis sa isip ko yung huling sinabi ni Ino sa akin. Na wala talaga siyang kasalanan. Alam mo anak, minsan kailangan lang natin tanggapin yung mga sagot.
kahit hindi ganun kalinaw sa gusto natin. Kung si Ino nga ang pumatay, sana nakuha na ni Atty. Meredith yung kapayapaan. Pero kung hindi siya, ako naman anak, mas masakit tanggapin na hanggang ngayon wala pa rin kasiguraduhan at katarungan ang pagkamatay ng nanay mo. Ito, bebe ko, ha? Paano mo haharapin ang hinaharap kung patuloy kang mabubuhay sa tanong ng nakaraan? Tibok man ang puso'y halos wala na. Sa kalungkutan may nanghihina. Alam ko na mabigat, pero bumangon ka. Wala sa ating may alam ng Miss na kita, Nay. Kung nandito ka lang sana, mas natulungan mo kung maging okay kami ni Era. At nandyan ka para gabayan siya. Nainahanap na nga sana yung hustisya para sa'yo. Gusto kong maniwala. Kasi kailangan ko ng gabay mo mula sa langit eh. Marami pa rin kasi ang nangangailangan nito dito. Katulad ng mga kasong hawak ko. At yung hustisya rin sa pagmamahal ng isang lalaki na deserve ni Era. Era? Attorney Alon, nananadya ka ba? Not at all. Pwede ba, Lilet? Huwag ka na nga gumawa ng eksena dito. Lalo na at death anniversary ni Matty. Babe, huwag mo nang patulan yan. We owe it to Matty. Let's honor her with the respect that she deserves. Philip, tara umalis na tayo. Matty, andito ako. I really miss you. Alam mo ba, Matty? Malapit na kami ikasal ni Atty. Alon. And how I wish na sana ikaw yung maghatid sa akin sa altar. Miss na kita. Sobra. Partner, ngayong araw, kung maaalala ninyo, no, it's the death anniversary of Attorney Meredith Simmons. Isa siyang mahusay na abogado na pinarangalan ng dating Pangulo sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa larangan ng civic at charitable works. Nananatiling isang malaking katanungan na nangyari sa kanya.
walang nanagot o nakulong sa brutal na krimen na yun. Bakit hindi ka na lumalabas? Is there something wrong? Pati si Trixie hindi na rin lumalabas ng bahay. May problema ba kayong dalawa? It's Meredith's death anniversary. Gusto kaya sila? Nandito po si nanay. Sigurado ako katulong ko siya sa pagprotekta kay Ira laban kay Attorney Alon. Sigurado yun, Nak. Hindi makakalusot kay Attorney Mer ang sinamang gagawa ng masama sa inyo. Si nanay pa naman ang lakas ng pang-amoy pagdating sa mga taong may masamang motibo. Sigurado rin ako na siya yung unang makikipaglaban para kay Sabrina. Dahil ayaw na ayaw niya na may naaagrabyado, lalo na mga kababaihan. Kagaya po ni nanay, hindi ko rin susukuan si Sabrina. Lalo pat malakas yung kutob ko na may kinalaman si Attorney Alon sa nangyari sa kanya. Hindi po ako papayag na matulad si Sabrina sa nangyari kay nanay. Na namatay na lang ng walang kalaban-laban. Isang napakahusay na abogado na nagtatanggol ng hustisya para sa ibang tao, pero siya mismo hindi nakuha ang hustisya sa kanyang karumalduman na pagkamatay. Kung sino man ang nasa likod ng pagpatay sa'yo, Meredith, sigurado ako may kinalaman siya sa nangyari sa anak ko. Magalit na kayong lahat sa akin. Sisihin niyo na ako for defending my son. Sigurado ako kung sino man ang pumatay kay Ino, sila rin ang pumatay kay Meredith. Kung dati ang tapang-tapang kong sumbatan si Ka Lorena dahil sa mga ginawa sa akin ni Ino, na ang sama-sama niya. But you've done far worse than all of them. Turns out, may demonyo akong nanay. Sana gumising ka na para mahanap na natin yung gumawa sa'yo nito. Nakinig ka sa akin.